Boracay. May driver ka. Hindi pa lang sumakay si Rodel. Hindi po pantay eh. Ayan po.
doon. Tanawa na ito. Tanawa na ito. Wala pa tayo 5 minuto na biyahe. Kaya ang buka. Tanawan pala ito. Pwede palang maligo dyan. Nababaw na. Tayo, daray, daray.
Ah, Duda. Anong merienda rin niya? Salamat po. Salamat po. Tigyan mo, tigyan mo. Salamat. Meron yun. Sanay din. Ito mo darating natin eh.